Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalits, WB Muli. At yun, tayo muli nandito sa ating video reaction at sa ating news reaction. At kung saan nandito tayo sa PH News TV, subscribe ka dyan mga kabalits. At ito na nga mga kabalits, shocking good news. China penalized na sa West Philippine Sea, Japan nagdeklara na matinding utos PBBM na bulaga. At yun, paalala lamang, ito yung reaction video lamang. Ano man sa mga salarawan dito, bahagi lamang na ating reaction video. Bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. At yun, play na natin. Muling iginiit ng Philippine Coast Guard na walang ginagawang anumang hakbang ang Pilipinas para galitin ang China sa isyu sa West Philippine Sea. Ito ang binigyang linaw ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Terrella, kasunod ng mga pinakawalang propaganda na naman ng China kaugnay sa ikinasam multilateral maritime cooperative activity ng Pilipinas, Australia, Japan, at Amerika sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Aniya, hindi tamang isipin na ang ganitong uri ng pagsasanay ng Pilipinas kasama ang iba pang mga kaalyado nating mga bansa ay layuning inisin lamang ang China at mas pataasin pa ang tensyon sa naturang teritoryo. Kahit noong mga panahon pa raw kasi na hindi pa nagsisimulang palalimin ng ating bansa ang security alliance nito sa Estados Unidos ay ganito na aniya talaga ang ugali ng China. Kung maaalala, una rito ay sinabi ng China na paglabag umano sa Code of Conduct of Parties ang naturang aktibidad na sumasagasa umano sa kanilang karapatan at soberanya sa naturang lugar na nasa loob naman ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas na pilit na kinakamkam ng nasabing bansa. Oo nga. Kabadong-kabado ngayon ang China sa Japan. Ang Prime Minister po ng Japan ay nagbabala ngayon. Ayon po dito, malaking pagbabago sa Japan-US Alliance, ibinabala ni Prime Minister Kishida. Ano kaya ito mga sangkay? Itong babala na to, ito po yung ano, ito po lagi yung napapansin nitong China. At ang tingin ko nga dito mga sangkay, base sa statement ng China, nakaraan lamang, natatakot po sila sa military build-up na naman ng Japan. Dahil may trauma po sila noong World War II. Yun lang. Kaya kinakatakutan po ito ngayon, itong Japan mga sangkay. Kasi alam nyo, after kasi ng World War II, tahimik po. Ilang dekada po tahimik ang Japan. Tapos mga sangkay, ang tawag po sa kanilang military is self-defense. Bawal po sila makipag-cooperate sa ibang mga bansa na may mga kasundaluhan. Bawal po sila mag-build up ng kanilang military ng husto. Mga sangkay, dapat pang-depensa lang. Yun lang. Ngunit ngayon, may malaking pagbabago. At eto mga sangkay, mukhang mismong Amerika na po ang nangalabit na okay na. Magano na kayo, mag-military build-up na kayo. Parang ganun po mga sangkay. Kabadong-kabado po ngayon ng China. Nagbabala si Japanese Prime Minister Fumio Kishida na magkakaroon ng malaking pagbabago sa kanilang alyansa ng Estados Unidos ilang araw bago ang kanyang pakikipagpulong kay US President Joe Biden. Nako, ayan na nga po mga sangkay. Medyo ano to ha? Ang Japan, tandaan po natin, malakas na bansa ito. Pagdating sa ekonomiya, pagdating sa military power, kahit po ilang dekada, sobrang habang panahon na nahimik ng Japan. Kasi bawal nga po, nagkaroon ng sanction sa kanila eh. Kasi diba, regarding po ng World War II. Ngayon, ang Japan sobrang tahimik. Wala pong ginagawang military build-up. Pero ngayon mga sangkay, ayan na po. May malaking pagbabago. So, mukhang mayroon na pong approval galing po sa United States of America, no, mortal na kaaway din po ng China. Ang Japan po, pag tinignan po natin yung data, ang Japan ay nasa top 7, sa top 10, okay? Nasa top 7 po siya na rank pagdating po sa military. Military strength. Ayan o, syempre, nangunguna dyan, United States, Russia, China, India, South Korea, United Kingdom, Japan. Pero mga sangkay, ito lang. Number 7 ang Japan. Sobrang lakas na po niyan kasi number 7 sila eh. Nasa top 10 sila. Pero mga sangkay, itong nasa top 7 o number 7 na Japan, hindi pa po ito yung pinaka mga sangkay. Kasi nga po, di ba nga, nanahimik sila na mahabang panahon. Kumbaga, kung mayroon man silang military, saktuhan lang. Ayaw nila magparami ng sobra. Saktuhan lang talaga. Kasi hindi pwede. Hindi pwede magpalakas. Pero I think, ito lang sa tingin ko, mayroon po yan silang mga sekretong mga kagamitang pandigma. Kaya nga po, may mga iba mga sangay, natatawa ko sa comment section, sasabihin nila, paano kaya baka makakita tayo sa Japan, mayroong Voltes 5 lumilipad pagdating sa digmaan, o di kaya may Gundam or kung ano-ano pang mga
robot na meron sila, mga sangkay. Yun pa yung mga biro-biro lamang. Pero what if, di ba? What if meron pala? Kasi ang Japan ang tagal po talaga nahihimik. At eto nga, mapapansin po natin sa warning ng Japan, mukhang meron po silang tinatago na mahabang panahon. At dito kinaabahan ng China. Kasi ang China maingay lamang. Ang Japan, iba to. Hindi to maingay, mga sangkay. Pero pag yan gumante, nako po, malala po yan. Sa isang panayam, sinabi ng Japanese Premier na habang nagpapatuloy ang alitan ng Russia at Ukraine, parang di niya mabasa yung ano, Prime Minister, sabi ng Japan, Middle East at maging sa East Asia, nagpa siya silang palakasin ang kanilang defense capabilities at security policy. Si Kishida at US President Biden ay patakdang mag-meeting sa Washington sa Miyerkules. Inaasahang dadalo rin ito sa kauna-unahang trilateral summit sa pagitan ng US at Philippines. Okay, so ngayon mga sangkay, ano kaya ang magiging resulta nito, no? Ito nga mga sangkay. Japan adopted a new constitution after its World War II defeat. One of its key political changes was to abolish its military force and pledge to never go to war again. Yan po yun, mga sangkay. After ng World War II, yung kanilang military, hindi na po pinayagan, mga sangkay, na mag-build up. At inano sila, mga sangkay, na never po na sila papasok sa digmaan. Pero ngayon, mukhang, guys, may involve ang Japan dito. And we know how strong kung itong Japan ang pag-uusapan. Ito po ay tahimik lamang, mga sangkay, pero grabe yung lakas ng Japan. At alam nyo, nung World War II, ang Japan, ito po ay nabasa ko, mga sangkay, sa isang commentary ng mga historian. Ang Japan pala kaya humantong sa digmaan, pakikipagdigma at that time. Kasi yung West, mga sangkay, yun po yung minamaliit sila at that time ng West. Like Amerika, bandang Europe, mga sangkay. So, nag-decide sila, since ang Asia po ay pinamumugaran na po ng mga taga-Western countries like sa Europe, Britain, ito pong Amerika dito sa Pilipinas. So, nag-decide sila na instead na itong mga taga-Western countries yung makinabang din, punta natin itong mga kasama natin sa Asia at tayo ang mamuno. Eh, nangyari po, mga sangkay, nandito yung mga Amerikano, boom, damay tayo sa gulo. So ngayon, mga sangkay, ang nagpaparamdam dito sa Japan, kasi nga po bawal sila magano ng military, di ba? Ngayon itong North Korea and China namimihasa. Pinapakitaan po nila ng puwersa itong Japan. Eh ngayon, mga sangkay, mukhang may go signal na okay na. Pwede na kayo bumalik sa pagpapalakas ng military. Naku po. Yan po ang dapat katakutan ngayon ng China. There has been a debate over Japan's post-war constitution, which was imposed by the Allies in the aftermath of the war. The Japanese policy of pacifism sustained over the decades. However, today, the Japanese Prime Minister says the country is forced to revise its no-war policies. Ayan na, i-revise na ang no-war policy. Kabahan na po ang China. Alluding to the various geopolitical tensions across the planet, Japanese Prime Minister Fumio Kishida says the world is on the verge of a historic turning point. He says present-day challenges are forcing Japan to shun its pacifist stance. Hey, you know, as we are witnessing Russia's Ukraine aggression, the continuing situation over the Middle East, as well as the situation in East Asia, dito po yan, mga sangkay, we are faced with a historic turning point. And this is it, guys. Speaking to CNN, Kishida said situations like the war in Ukraine and Gaza had forced him to fundamentally reinforce the defense capabilities of his country. Since coming to office in 2021, the Prime Minister has overseen a sweeping shift in Tokyo's defense posture. Japan is now all set to boost defense spending to about 2% of its GDP by 2027 and acquire counter-strike capabilities. Kishida has pointed to the severe and complex security environment surrounding the East Asian nation. He referred to countries building ballistic missiles and nuclear weapons and the attempts to change the status. Kabahan na po talaga ngayon yung North Korea. Kasi North Korea, kung ano-anong pinapalipad doon po sa exclusive economic zone ng Japan, mga sangkay, ng mga missile. So ngayon, na may military build-up na itong Japan, pag pinatulan yung North Korea, dali talaga. In the East China Sea and South China Sea. His comments come ahead of the first US-Japan-Philippines trilateral summit. Grabe. Grabe yung transition ng panahon, mga sangkay. Ito, magkakalaban po yan eh.
Amerika at Pilipinas, magkalaban po yan. Diba nga po, isa sa mga guerrilla noon na naging bayani, yung tatay ni Bongbong Marcos. Diba? At that time, mga sangkay, Japan ang kalaban ng Amerika at Pilipinas. Pero ngayon, iba na. Ang malakas ng Japan, kakampi na po ng Pilipinas at Amerika. At dito po kinakabahan ng China. Summit that Washington will host on April 11th. Washington has called the summit a historic opportunity for the two countries to modernize their alliance. Mm-hmm. While Kishida says, in the wake of challenges, US-Japan ties are stronger than ever. Japan alliance is growing even more as the international community faces complex and diverse challenges and as the security environment surrounding Japan becomes increasingly severe. The Kishida-Biden meeting this week comes at a time when both leaders are facing political uncertainty at home. The Japanese Prime Minister is grappling with dismal approval ratings, primarily after scandals involving his party. The looming U.S. elections raise the potential of a policy shake if former President Donald Trump returns to the White House next. Okay, so yan po ang mangyayari, mga sangkay, ngayon sa Japan. Nagbi-build up na nga po, mukhang any moment. Sabi po dito, diba? Itong Japan, talaga ngayon, magkakaroon na po ng, again, military build-up. Ibig sabihin, naayusin na po yung kanilang militar. Mukhang palalakasin palalo, mga sangkay. At kung dito nakikita po natin, nasa top 7 sila, baka mamaya bigla pong maging number 1. O kaya maging aangat tong Japan, mga sangkay, sigurado, dahil po sa kanilang gagawin ngayon. And yan po ang tingnan natin. At kabahan na po yung China, North Korea, mga sangkay, sa possible na mangyayari, no? At yan nga, mga kabalita natin lang patungkol mga pahayag at balita dyan, no, na kung saan ito nga, yung bahagi nga na talagang patungkol sa mga Chekwang to, na kung saan ito umano, yung nga tila nga ba pagkalag na nga talagang pagpapalakas na nga Japan, na talagang mas yung puwersa iangat pa sa talagang pinakamalakas na depensa nga o talagang pagpapalakas ng isang bansa. Na ito nga noon, na kung saan noon itong Japan, kung matatandaan natin, talagang isa sa may pinakamalakas na puwersa at talagang mga sandata na talagang hindi rin basta-basta. Na ito nga yung naging katunggali ng Amerika nga, na kung saan ngayon na talagang pinapayagan na umano ng Amerika. Ito nga, tila nga ba mas sa pagpapalakas o pagpapataas pa ng antas ng puwersa nga nitong Japan. Na ito nga hindi magugustuhan ng mga Chekwang to at ito nga hindi magugustuhan ng mga Chekwang to at syempre yung mga karatig bansa nito na talagang may galit sa Japan, no, lalo-lalo na itong North Korea na talagang nga kakabahan sa pagpapalakas at talagang nga paghahanda ng Japan yung mga kagamitan na tila nga ba, no, kapasidad nga ng mga kagamitan mas iaangat pa nga yung antas nito. Talagang yung mga kasundaluhan, no, yung hukbo talagang mas magpapatataga, talagang nga mas magbibigay na nga malakas na atensyon at tugon nga, no, sa pagpapalakas nga ng Japan ngayon, lalong-lalo na na talagang itong Japan hindi natin masasabi kung ano ang kayang gawin ngayon na talagang itong na kung saan nakikita naman natin paggawang Japan napakasulido na to. Na kung saan talagang makikita naman natin paggawang Japan, lalo-lalo na yung mga sandata nila talagang matindi at talagang hindi rin basta-basta at talagang nasubukan na ito, no, at talagang dito nga, no, sa ating bansa nasubukan na ito sa ating barko nga na bumangga dito sa mga Chekwang to, talagang ikinabutas ng barko ng mga Chekwang to. Lalo pa kaya yung mga gagawin nga mga sandata o tila nga ba mga panlaban ng Japan talagang matindi ito at asahan na natin. At ito nga ang maituturing nating sleeping giant itong Japan, no, kapag gumawa ng malalakas na armas o sandata na pwede nga ipantugon o ipanlaban sa mga bansang handang tumunggali sa kanila, lalong-lalo na itong mga Chekwang to na talagang hindi rin nagugustuhan ng Japan yung mga ginagawa sa bahagi nga ng teritoryo nila. At syempre, ang Japan talagang kaalyado rin natin na talagang patuloy din yung suporta nating matatamo rito. Kaya ito nga yung pagpapalakas at talagang pagpapatindi sa puwersa at talagang nga hukbo at talagang nga kanilang mga kagamitan dito nga pinayagan na ng US at talagang dito kakabahala ito ng mga Chekwang to at syempre ng mga karatig bansa na may tangkang hindi maganda sa Japan talagang kakabahan at kakabahan. Dahil nga sa lakas ng puwersa at talagang nga husay din ng Japan sa pagiging number 7 sa pinakamalakas na bansa baka nga umangat sa pinakaunang pwesto itong Japan dahil nga alam naman natin yung kakayanan at lakas ng Japan hindi rin basta-basta kapag tumugon at magseryoso to lalo-lalo na, no, sa mga pakikipagdigma nga, mga kabalita natin itong Japan hindi rin papatinag at papahuli
sa kanilang abilidad o talagang kakayanang tumunggali at talagang dumurog na mga kailangan duruging bansa nga, no? At iba pang mga patungkol ng mga pahayag at balita dyan. At kayo lang bahala magkomento sa iba ba na nais nyong ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre nagpapasalamat tayo dito sa It's News TV. Subscribe kayo dyan mga kabalits. At yun mga kabalits, ito muli ang WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalits.